Wendy Jenes. Uri bumakitin si kanalapsat pa ilan Andrea Di Jenes. My God. Wendy Jenes sabi nga rin para sa as moment. Para sa asti pa ng ibagama idol. Mamunta no mapil mo tagting-tingig Di Jenes. Masala talaga dati nalapsat pala ni Andrea no mampayag 60 kami Di Jenes. Kasi kami tayo doon pala gwapo mo na get. Wamit Di Jenes medyo no magnapay lang ka mapatalita pala mapatalyaw kumit. Kaya niya pituloy na idol mo natin. Wendy Jenes ka na naman. My God. Na Di Jenes Di Jenes agyan kayo pala ti apok atin kami man gumatang ti merienda. Ay when na mami when ni mami tawag jubing kastamit ay ti kunamit Di Jenes agiti apok dito kay pailaing when na dati when dito kami pailaing gay ayaw kuna na Andre tanye sa mga latag merienda trio correct. Ang mababasit ay kitang putan dito yung matlang yan. Ang bukaw kita. Damot gwardiya. Wendy Jenes, hindi na pang kami ti Jollibee. Kitahin lang Di Jenes. Iti umuna nga kung taway Di Jenes ka nagkuyog kami kini Andrea. My God. Iti pinagkuyog mi Di Jenes ako. Amom Di Jenes. Iti no. Kasala dati, naingal nga lang natin angot na Di Jenes. Nung sa anin sika. Nagpanglo Di Jenes. Nagpanglo nga tayo. Oh, makaguyugoy. Tirik mo na. Tibanglo na. Oh, ading Di Jenes makaguyugoy. Nagiti makakita kada kani palang Di Jenes no mo nakati kumapkup jibado na natin nagpalda ti sus una ta mo naglapsa dato uri bumakit ko kay diba takas Di Jenes ya uri bumakit ket nalapsat latta Di Jenes. Wendy Jenes. Edi kwan Di Jenes yung manik kami. Paiso Di Jenes. Jaki pagpangarap Di Jenes. Iti muna nga gundaway nga nagkuyog kami sika. Nga napan ti malapan nagmerienda. Edi agimatang ti agmerienda pa dito. Ay Andrea ko na. Sika Andrea ko na Di Jenes. Andrea no. Wala talati bakit ang launa yan. Kuna natin yan. An ko nang pailang ako na kay Andrea ko namet kanya, di Drio ko namet. Kuna mo Di Jenes ng lambing. Alam mo ngaro din. Namet Di Jenes. Hindi, patpatang kami kasi. Medyo nagsinaw kami Di Jenes. Saan ba't nga malapdan nga makatak no kasta nga napintas pa ilain kung kunak Di Jenes. Iyak pa na mo Di Jenes dati. Naisangsangay nga rin na gati. Happy nga tanga kasto yung sa bali pa nagkabug ti baroko kung kunak Di Jenes. My God. Itibat pa nang panang kunot ko ti merienda ti kikitain nakmet ni Andy Jenes. Napay kasalanan ka ti rukruko din. Baka kung na siguro ati ket lakayan baga nga tumakder dati yung kuna na siguro din. Dahil kita dyan unay ko Di Jenes. Basta di bagbagana kanya kung kunak Di Jenes. My God. Wendy Jenes. Tungtulog ko. Tungtulog ko yung bagapit. Talagang ka ng asawa. Sa anin. Ado tagar-aram nga talaga hindi niya pa. Amerika. Awan sumkar ko. Dot ko sika. Diyan mo nuha pa. Kit sika nga rin. Uri siya kami ito. Nagaduday di nga. Met palag kursunada kanya. Awan met iti magustuang. Diyan ka mo nuha pa. Pay-pay so. Win.
Wendy Jenes, kasalata nasdaaw met nga kung kunana kita. Kasalata mabasbasak ti pampanunot na nakakita kanyak di Jenes. Baka may karing nga tatatag kakasat nilang pang kukunana di Jenes. My God! Kung kunak nito unay ko di Jenes, pangarihan, tanong kasanon kita. Nagtawa na matikas to yan, pero mga takwan. Kung muna nagsanamtek di Jenes. Tapi nagsanamtek ka Adrio mo na awan. Wala. Masala pa ti manginsulto si ka nga. Masala ti amo na di pampanunotek di Jenes. Di panunot ko sila muna. Wendy Jenes. Wendy Jenes. Idol. Muna ka. Di Jenes, pitinagan Japuna. So, siguro di Jenes, handa kang tumalipatan met idol ta. Dumalaglagi ng tulad ta dahil apo na nga di Jenes. Kaya malagip kang tumit lang ta idol di Jenes. Ay, kaya siya manang mawasa. Nagsisina kami di Jenes. May kayo pumaspasya radyo balay no masango yun mama muna kami ti anak ko kung kunan ni Andrea di Jenes. Na. Okay. Kit when Andrea ko nakamet di Jenes. Wendy Jenes di Caribbean na alimpasagin na sika. Among talimpasagin natin balikin nga balikin. No di mo nga dumdumngeg. Ay. Hindi dahil tinumapas pasamak king kanan diri ko na. Tapay nga kastoy matindi marikrik na tinabayagin nga panawin. Tatapay. Tatapay yan. Ay, tatapay medyo agtumugan sa makarik ng tikastoy. Unak tirik na mga babay. Ay. Lukas pangarigan ta ang ay susapong nga makaradong kasano ko kunak ni Jenes. Muntang na panglupay ra makaguyugoy pa lang tirik na ni Andrea di Jenes. Napanglupay lang pagit sika. Wendy Jenes pinashare mi ti balay daging bagana. Paiso di Jenes, o takto di balay da. Pintas si di Jenes. Sumri kay dito yan, Drio, when an, ay itanak mi. Wow, manada kay Drio kin anam. Napagtipunin ang Drio. Oh, bagay kayo dati. Bagay magbagayo, gayong kamilaan. Wendy Jenes. Magsuti lagi tanak ko di Jenes, bagay kayo kung kunada pala. Hindi da kami ito nag-di Jenes. At damit ti anak na di Jenes nga babae. Ni Andrea. Inistorya mi iti. Napasama ti panag high school kami aglala da di Jenes. Kurane anak ko nga lalaki nga ni Michael nga kunanagit. At dakastay di daddy nga ko nga idi kung isuda mo ilan nagkatuluyan ko na wala may bagbagayo Wendy Jenes kami tirik na kami di Jenes kita kasalata tayo jak may ladawan di Jenes na makikita ni Anen si ka nagpintas di pa nagkita kong di Jenes hindi nga nakangangrag tibok na hindi nga kagurgurak si ka kurkursing kung hindi nga siguro kasalamat nga ta no kita nak di Jenes panukiban na kasalati agrim-rim at matanan no idi di Jenes kay kumilaw pa iti matanan no Rigo no kita nak idi ato Andrea.
Wendy Jenes. Amo yung amin, nag-ibasan di. Adal ta Wendy Jenes na. Kasi la pangator ka na gini balikas. Wendy Jenes, sawanin ti makaartap ti kinaragsak. May kadagi kong daw yun. Na nagatuti nagatuti sa kanan dati kung una nagiti apo hindi ko kastamot anak ko naghima sa lamang kay lata pabalayo lata kung namin ni Andrea D. Jenes nga kita man lahat nga pinatako ko na D. Jenes ado nga istorya D. Jenes nagiti yung anak ko di Jenes mangsutil na si kano kasta nga te o pumanaw ng bagay kayo dati bagay kayo napintas palang tita ko kung na dati Jenes pa kayo mga ginagababay aman bagay kayo mga natin sungit ko ka nang bilang tatakit nasing pet-pet uya man amoy di ka nagsungit iti kami so nga alam mo, nagsungit iti katataga nagano sa batin na nakununoy pa yung nagsarsaritan nagtigay Wendy Jenes nagpartang naglabas iti haldaw Ken Bulan. Akas kapartak med iti inot nga pinagin na si Degmikin ni Andy Jenes. Kapo kadagiti akpo me. Pati ti anak na di Jenes ka nagagayom da kadagiti anak ko. Kung kunada ket di pala nagagasawa ni mami kini daddy kung kunada di Jenes. Kung doon ti magbagayo. Ngayon magpaipal so di Jenes tirik na ket. Dahil di masurusorom nga rin na kina Andrea di Jenes iti. Mga dati, makikita kasala dati, mapalindi kasi pag ngatapisan niya, di Jenes nga, tatang di Jenes na makita, inot mo dati, tsaka mo di Jenes kasala dati, lalay kang di Jenes, take to. Wendy Jenes na makikita itan ni Andrea. Kaya riga na dahil may isa nga Diyos nga timpor iti depar na daya di Jenes kasi iti sisingising ti init di Jenes. Dagiti isem na kasi yayan ti karay-rayan at tatiri karay-rayan ti kinapusaksak palaeng ni Andrea di Jenes. Ang subsobraan na isok na talaga ti marikrik na idol di Jenes. Hindi bagbaga latos to. Ang moment di Jenes nagkapo Amerika na estimar ti bagina. So nagkinis ko na di Jenes. Makaalino pa ilaing di Jenes ang ita pamagi. Kastay ko na di Jenes medyo salog ti kasarungatan no kas pangarigang ko nag-di Jenes nga. Oh, sayang mata. Sayang mata. Oh, nag-di Jenes nga. Wendy Jenes. Wendy Jenes man nila. Talaga, so ti pangator mo lang. Daidi. Wendy Jenes. Daidi. Dagiti nga panawen nga kinasurdo tumunggal may sa kada kami kinantira di Jenes. Nagbaliwet. Nasukatan iti awan umarpat nga kinasingit di Jenes. Kinasamit nga panagsarsaritan numan pa idi ginugubsang di Jenes nga nasamiti nga panagbalbalikas nga kunana Driho ambaw kasla iti biyag ket sila piling ngagtultulit kunana di Jenes kunak metatet wen nga rodan kunak met kasta nga talaga yan maminsan dati nga to
Maminsan ka damat ti baba. May nga Rodrigo niya. Sa bagay tapay tinaganta ko na di Andrew din no pagtipunem ket Andrew iti kayat mo sawen awan Wendy Jenes my God. Pagamuhan kinunag Andrew kuna na met Jenes ako rin kapaya isang paumuntikin no ko na met didrew ko na met kuna na di Jenes mangrugi na mga sinutilen lang aron ibaga mga roden drew niya ka muman sipod din nakita ka dali sang ngayong hari na nganjak nga mailadawan dandaniw kan samet drew magpagkakit sapsupli ka rin lang nga ron lang ituloy mo nga ron magmagusto mo na kita kalinya mo wenan madiawen di Jenes ko nang paya susu api nga Wendy Jenes jak may ladawan ninyo karik natatatirong at da iti barokong ko iti kahit mo sa wenan tiyo tsaka mo nga marik na nga anya bagam katlatang kagbabain lalakay at babakit talang aro din uli baga latang aro din gumanat ka manin kalakit ang palpalikusan nga sa lagi tubing ati mainan tsaka mo rin o edad ko nakariknak manin tayat sino nga orti pakarik nam siya kung nasikot nga ti bumara di Jenes kuna met tinakit Wendy Jenes kuna met tinakit asin niya nga ron pa kasi kakasangsango kuna manin di Jenes kumingar di ko kuna nag Andrea kuna nag Andrea kuna kumeta di ko kuna paiso ka di deta Andrea when Andrea kuna kumeta nga di Jenes siya alumamay Wendy Jenes pagamuan yak napupuotan di Jenes naigamak ti dakulap ni Andrea iti muna gundaway no manong tao Wendy Jenes naigamak ti dakulap na naglamuyot palang sika naglamuyot iyara sa asko mo may bagbaga pa na yun naglamuyot ti dakulap na ti Jenes my God. Wendy Jenes hindi ka magtidakulap na nga nagkiriin kanya pa ko nag I love you Andrea nagpapasong libag baka Andrea when kasi ka I love you met Andrea paypaysumet when Wendy Jenes injak nga ay kastan di Jenes apay paylaing bayag di Jenes palikaw inarakop ko si ka pagkamunta umarakop mo din umarakop mo kanya pa iti Jenes dita nga naglanang dagiti bibig ni di Jenes nga I love you Andrea hindi mo nagundawa iti Jenes dita lang tanaputan mi nga naglanang iti bibig mi uri lang nga iti bisong di Jenes uri lang manaltaak si kang kastamit kanya na di Jenes my God. Wendy Jenes kunak tibakit nasakit pala kayang tiagak tibakit kunak di Jenes maka kunak namit siguro kaya nasakit pa yung ilakayang tiko tilakay tibisong tilakay kung siguro idol lang galit iyak mo